Ayan mga kapatid, isang magandang hapon. Update week-in tayo. Davao, Samal Island, Davao City Connector Bridge Project. Ayan, balik na naman tayo. Dito na ang sitwasyon ngayon dito. Wala pa, ito pa. So ito yung gasolinahan noon. Okay, talagang pinulpog na yung semento, kumbaga i-excavate. So napansin din natin mga kapatid, wala. Kitang kita ng poste, dalawang pair o set na lang siguro bago makarating dito sa kalsada. Ayan, pasok na tayo dito sa mine projects. Sirado na pala ito dito. Ayan, dito na pala magdaan. Kaya pala, hindi ko napansin yung anong tawag doon, yung parang reblocking na pangharang. Dito na pala magdaan. Hindi ko alam pala. So ayan, ito po yung ano po sa update no, every weekend. O yan, doon sana tayo liliko, pero may harang na, hindi basta basta yan. Mabigat yun, kaya pala ginawa ng daan dito mga kapatid, dahil kinuclose na nila. Siguro may preparation na sila dun, ano ang gagawin nila dun. So yan, siguro ito tapos na itong isang poste na ito, no. Hindi pa kinuha yung forma, ayan, no. So doon naman, ayan, no, unti-unti namang tumataas dito. Talagang mabilis talaga ito dito. So pagbalik natin, nakabuhos na yan. Ayan, no, kita natin talagang ano na. Ayan, no? Ito gumimaw na, tumaas na. So baka this coming first week of May, marami na dito. Ayan, no? Tumaas na yan, ha. Nakaano kasi dito, bawat may mga grupo na kakatulad dito, kasi iba yung naka-assign doon, iba naman dito. So talagang madali matapos yung project. So dito, ano yung ginawa nila dito? Ayan, no, nag-ano na sila ng parang doon sa ibabaw na naman sila, no, kasi tapos na sila ng poste.
So yun na yung para sa ibabaw yata yung balance cantilever, ano ba yun? Kasi sa taas na sila eh, katulad yun sa dagat. Pag titingnan natin yun sa dagat mga kapatid, medyo makulimlim ah. Ayun o, forma na dun sa ibabaw. Ito tayo dito. Ayan o, forma na. Pupunta tayo sa may dagat. Ayun, napakataas nito. Sa mahigit 14 meters yung taas ng poste. Hello mga kapatid, oh. Ayan, oh, nandito na tayo mismo sa may dagat. Ayan, so ito na po yung update. Ayan, nakikita natin, parang nakita natin sa Samal side, no, malapit. Mayroon na ding crane na nadagdag, no. Aside dito sa dalawa sa itong poste na navigational, pero sa dun sa Samal side, mayroon tayong nakikitang crane. Siguro may poste na. Mamaya makikita natin 'yan. Okay, so Samal side, oh, kita natin, i-zoom natin mga kapatid, no. So yan, nakita natin talagang mayroon na silang poste, no, na parang pundasyon, no. Mamaya makikita natin sa drone sa taas, no. Anyway, salamat sa ating kasamang vlogger sa Drone Film, no, project update, shout out. Ayan, so dito naman sa malapit sa Davao side, no. Ayan, may crane na rin, no, dalawa pinaplastar, no. So talagang napakabilis mga kapatid. Ayan, no. Ayan. So dito sa drone makikita natin, ito po yung malapit sa Davao side, yan. Ayan. So yun na po yung sinabi ko. Ayan, no, gumimaw na po yung ayan, no, paunti pataas na yan, no. May bakal na, pundasyon. So kung dito naman tayo papunta, pagmasdan natin mga kapatid, no. Ayan. So ayan. So Samal side pala yun, no. Samal side yun mga kapatid, no. Ayan. So ito po yung dalawang poste na so sa Samal side pala yung, sorry. So ito pala yung dalawang poste na navigation na. So dito tayo sa Davao side. Ayan. Ayan, paurong tayo pa Davao side. Ayan, no. So ito na. Ito na yung sentro, no, ng navigational. So dito naman sa side, Davao side, no, yung dalawang crane kanina nakikita natin na pinaplastar. Ayan, kita natin. Okay, ayan, oh, ito na mga kapatid, oh. So medyo pundasyon pa lang sila. Anyway, may bakal na nakikita natin. Yung sa Samal talagang una yata yun tataas, no. So yun po yun mga kapatid, no. So kita natin talagang may dadalawang poste na naman na talagang pagbalik natin talagang makikita natin na unti-unti nang gigimaw o pataas ito pong poste dito sa Davao side. Ayan, napakabilis mga kapatid, oh. So balikan natin, ayan, oh. So yan. So ito na po yung mga bagong poste. Ayan, so ito po yung sa Samal side, oh. So medyo mataas na dito konti itong sa Samal side. So ulitin ko lang mga kapatid para maano natin. Ito naman po yung craneway na dinadaanan, no, ng kanilang mga heavy equipment. So
Papunta tayo ng Davao side, paatras. So ito na po yung poste. Ayan, nagplaster na sila sa ibabaw, yung sabi dun sa parang balance cantilever, no. Ayan. So yun na po yung talagang sasandalan ng sa kanilang ano bang klaseng ilalagay nila para magdugtong yung mga girder kung sa dito pa sa mga poste. But anyway, tingnan natin kung ano ang ilalagay nila. Ayan, So papunta ano na tayo, paatras, papunta ng Davao City. So yun na po yung kanina, yan. Yan, poste na. Uulitin ko lang, yan. Yan yung poste sa pangalan dito malapit sa Davao side. Ayan, Davao City side. Ayan, so yun po yung mga update mga kapatid, no? Ayan.
cross na ito dito, yan oh. So bakit kaya na-close? Siguro yung ano nila dito talaga. Abangan lang natin kung ano ang ano dyan. So dito na, crossing. Last time dun sa unahan. So inarangan na doon ng yung gano'n, yung sulit na ano. Laka.